Okay, hi guys. Good morning, good evening, good afternoon sa inyo lahat. So ngayon guys, mayroon lang po akong i-share sa inyo about 6/8 time signature and then the exact bit of different kinds of notes under 6/8 time signature. Ipagko-compare po natin sila lahat, no. So dito po sa 6/8 time signature, alamin po natin exact bit niya gamit yung iba't ibang nota po, no. Ito may whole note, may half note, then may quarter note po tayo. And then meron po tayong 8 notes and then meron tayong 16th note po. So ayan, then i-compare po natin sila. Okay, dito sa 6/8 and meron po tayong 4/4 time signature po. So unahin po muna natin yung ating tinatawag na 4/4 time signature. Pag usapang 4/4 time signature po, ang value po nitong ating whole note, yan po ay 4. And pag half note naman po ay 2. So, ibig sabihin sa whole note na to, mayroong 4 na quarter note. At sa half note, yung half note ay 2 counts yan. May dalawang quarter note dyan. Tapos ito ay 1. Yung quarter note o yung 4 dito sa baba ay makatanggap siya ng isang kumpas. Samantala ito ay 1/2 and then ito ay 1/4. Kaya yan po yung exact bit ng iba't ibang uri ng nota under ng 4/4 time signature po. Pag 4/4 time signature po yung pinag-usapan natin. But when we talk about 6/8 time signature po, iba naman po siya. Ito naman ay 8. Yan. So, bakit nga ba naging 8 yan? So, tingnan po muna natin, no? Bakit nga ba naging 8? Kasi sa ating whole note po, di ba? Yung whole note natin ay meron siyang 4. Actually, ano yan eh? 4 na tinatawag nating quarter note. So, may 4 siyang quarter note. 1, 2, 3, and 4 na quarter note. So ngayon, yung bawat quarter note na ito ay may tagdalawa yan. Tagdalawang, yung notation natin, may tagdalawang 8 note. 1, 2, then another 8 note dito, 8 note ulit. So 8 note ulit dito, tapos 8 note ulit. So bawat quarter note ay mayroon niyang 8 note. Okay, so tagdalawang 8 note. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaya yung 8 note na ito, yung 8 note po na ito ay kapag 6/8 po tayo, yung whole note ay nagiging 8 counts. Nagkakaroon siya ng 8 dito. So mayroon siyang 8 8 note po. Mayroon po siyang 8 8 note. Kaya pag binalikan natin, yung 6/8 natin ay mayroon tayong 8 counts po dito. Ibig sabihin may 8 8 note po dito sa whole note na ito. Kaya pag half note po yung usapan natin, pag half note, halimbawa, yung half note na yan ay divided by, by 2 quarter notes po yung half note natin. So, may dalawa po siyang quarter note. Okay? Then, itong dalawang quarter note natin ay may tigdadalawang 8 note. Okay? So, may 8 note po dyan at may 8 note din po dito. So, ibig sabihin, 1, 2, 3, 4. So, ilang 8 note po mayroon dyan? So, ito po ay magiging 4. So, may 4 na 8 note. Kaya ito, magiging 2 counts. Ito naman ay 1. So, ibig sabihin, yung 6/8, yung 8 dito sa under, kasi may upper number tayo, tsaka lower number sa ating time signature. Yung 8 dito, sabi niya, lahat ng 8 note daw, sa 6/8 time signature ay makakatanggap na isang kumpas, which is ito yon. Then, ito naman ay magiging 1/2. Okay? Sa isang 8 note, may dalawang 16th note na tagwa 1/2 yung bilang, 1/2 plus 1/2 is 1. So, sana naging clear yan. So yun po, kapag yung usapan po natin ay 6/8 time signature po, ang value po nito ay ito po yung ating gagamitin. Ito po yung exact bit nila ng iba't ibang nota na to. And then kapag 4/4 time signature po tayo, ito po yung kanilang exact bit. Ayun po, sana naging clear at maliwanag po sa atin, no? So, ayun. Ngayon, gagamit tayo ng ating 6/8 time signature po. Like for example, maglalagay ako ng 6 dito, tapos 8. Tapos mayroon tayong isang measure. Maglalagay ako halimbawa ng dalawang quarter note dito. Ayan. Tapos isang 8 note. Ayan po. Tsaka isang 8 rest. So, tingnan natin. Bilangin natin kung ilan yung kanilang kumpas o yung beat nila. So, tulad ng sinabi ko, itong quarter note kanina ay magiging 2 counts yan. Dito sa atin, Yung quarter note sa 6/8 time signature, ha. Ito yung pinag-uusapan natin, 6/8.
So, i-disregard na muna natin ito. So, para di tayo malito. Ito ay nagiging 2 counts po. So, dito sa example natin, 2 ito, tapos 2 rin ito. Ito naman ay 1. Yung sinasabi sa 6/8 time signature po, pag 6/8, yung 8 sa lower number po, yan po ay 1 count. So, ibig sabihin yung 8 note. Yung 8 po, yan po yung nota. Ito po yung nota na ibig sabihin yung 8 note ay makatanggap ng isang kumpas po. So, dito ay 1 count siya. Ganun din naman yung 8 rest. 1 count po. Yan. So, sana nagets nyo po ito at nakasunod kayo. Okay, tuloy po natin. So, ibibilangin natin sila lahat. We have 2, 4, 5, 6. So, 6 po yan. Yung 6 na ito po yung sinasabi dito. May 6 na kumpas or there are 6 beats in a measure. May 6 siya na kumpas sa isang sukat. Itong box na to, ito po yung sinasabi nating measure o isang sukat. Itong nahahati ng ating bar lines. Kapag walang bar lines, hindi po natin masasabi kung ilang measure po ang mayroon. So, mahalaga din po yung bar lines natin. Ngayon, yung 8 naman dito sa lower number, yan yung sinasabing lahat ng 8 note, even 8 rest, sila ay tatanggap ng tagi-isang kumpas. I hope I made myself clear here. Then, tuloy na po tayo. Continue po tayo. And then, what if may nakita po tayong dotted note? Halimbawa, kasi di ba minsan meron talaga mga dotted note, dotted rest. Like for example, meron tayong dotted note na nakita. Tapos, ito po yung mukha ng dotted note. May nakatabi siyang dot. Meron po siyang katabing dot. Ano ngayon yung kanyang value o bit niya? Exact bit nito ng ating dotted notes po dito. So, tulad ng sinabi ko kanina sa aking paliwanag po dito tungkol sa ating 6/8 time signature, kinompare ko sa 4/4 time signature. Ang half note po ay mayroon siyang 4 na kumpas. Yung half note po dito. So, dahil may 4 na kumpas siya, yung rulings naman po natin dito sa ating dotted note. Ngayon, ang sabi kapag may dot yung note, kukuhanin ng dot yung kalahati. Okay, the dotted note will get the half or will share the half of the original bit ng katabi niyang nota. Like for example, ito ay 4 counts. Tulad ng sinabi ko kanina, ito ay 4 counts. Ngayon, tinabihan siya ng dot. Yung dot ngayon ay magiging 2. Paano nangyari magiging 2? Kasi ito ay 4, kukuhain ngayon ng dot yung kalahati ng 4 which is 2. Kaya ipa-plus po natin silang dalawa, mayroon na po tayong 6. Okay? Ganun po yung ruling niya. So, what if nilagay po natin siya sa ating tinatawag po na measure? Like for example, gagamit tayo nito. Okay, like meron tayong like for example, mayroon tayong ano po dito, 6/8 time signature po. Okay, gagawa lang po ako ng 6/8 time signature po dito. Tapos maglalagay ako ng measure dito. Tapos ilalagay ko po ito ang nota natin na ito, yung may dot. Ngayon, ilan po ito? So 4 plus 2. So 4 plus 2, yan po ay 6. Kaya pasok pa rin siya as 6/8 po. Yung sa loob ng kahon ito, sa loob ng isang sukat na yan. So, ayun, ganun po yung 6/8 time signature po natin. Tulad na sinabi ko, ito yung mga exact bit niya. Kinompare ko siya sa 4/4. Pinaliwanag ko kung ilang 8 note mayroon sa whole note. Kaya nagkaroon po tayo ng 8 dito. Mayroon po siyang 8 note po dyan. Then, sa half note, mayroon po siyang 4 na 8 note. Kaya naging 4 po ito. So, sa quarter note, ito, tagdadalawa siya. Then, sa pag 8 note naman po yung usapan natin. Ito ay may dalawang 16th note po siya. Okay? Kaya ngayon, nagkaroon siya ng dalawa, no? Na dalawang 8 note. Kaya ito 1/2, 1/2. So, 1/2 ito. Then, this is 1, no? Okay. Okay, so, tuloy po natin. Magbibigay pa ako ng isang example. Like for example, sa 6/8 time signature po natin. Tapos, mayroon tayong measure dito. Gumamit ako halimbawa ng quarter note. 3, 4, tapos isang rest, 5. Then, isang rest pa, 16th rest. Tapos, maglagay ako dito ng isang 16th note. Okay. So, bilangin natin kung ilan ito lahat, no? Kung pasok ba siya sa 6/8 time signature na tinatawag. Ito ay 2, ito ay 1, 1, 1, ito ay 1/2, ito ay 1/2. So, bali, 2, 3, 4, 5, 6. Yung 1/2 plus 1/2 is 6. So, mayroon po tayong 6. Then, ang 8 note lang po yung nakatanggap ng 1 bit. At saka 8 rest. Okay? So,
So, yun po yung ibig sabihin ng 6/8 time signature po natin. I hope na nagets po natin ito. Then, tuloy po tayo. Po ako example dito ng exact beat ng 6/8 time signature po. Pakinggan lang po natin siya. Ayan. So, ganun po yung ano niya, yung sa 6/8 time signature po. I hope na gets nyo po yung ano natin, yung lesson natin ngayong gabi. Sana na gets nyo po. At nakatulong po ako sa inyo about dito sa ating tinatawag na 6/8 time signature and then exact beat ng iba't ibang nota. And thank you so much for watching, guys. Please don't forget to subscribe, to hit the bell button and then the like button, guys, if you like this video. Thank you so much and goodbye.